Did it ever get to a point where you felt na ayoko nang maging kontrabida? Kasi ganon, parang it's so hard to May change the perception or did it eventually did not bother you anymore? Never. Wala akong ganong ano. I love my work. I love that people love to hate me. And I think for me, it's more challenging. Parang mas nasa-challenge ako dun sa mag-portray na role na hindi ka ganun sa totoong buhay, right? Obviously, that happens a lot, no? Yung perception ng tao sa'yo. And the scandals and the chismis, yung gano'n. Yeah, most especially before nga, na wala pang social media. So, maraming misunderstandings like, akala talaga nila, yung nanunulak talaga ako ng tao sa pool, yung ganyan. Nananampal talaga ako in real life, like that. And I think that's one of those things that people assume, right? And they see her a lot, they think na she's the villain, ganyan. Pero hindi po talaga. Hindi siya mapagpatol, hindi siya kontrabida. Pero yun yung isa niyang, I wish actually that a lot more people know that about her. With Tanichi? Lara! And Claire. Nakatawa ako Yeah. kasi. Nire-ready niya yung hands niya, sabi niya. Kasi ready na kami mag-welcome to Off the Agenda. I would like to thank our friends from KMC Solutions. Yes. Thank you so much Thank you, for KMC. housing us and accommodating us in your beautiful workspace. Kala ko gaganon nga siya. Hindi tayo gaganon. Anong... Bakit may space? Yes, we are so excited dahil meron tayong guest. Ito po siya. Akala ko pinapalitan. Mali. Hindi mo naman ako papalitan. Diyan ka lang, Meron tayong Besh. fourth person. Yes. Excited ba tayo? Na Super. So, hindi na tayo TLC. Pinapakita mo ba? Na maganda Yes. yung thumbs? Tumblr namin. Yes. Thank you Meron po sa Tumblr. Okay, but let's get started because it's a super exciting episode for us today. Today is our 5th episode and for this very special episode, naisipan po namin at kami naman po ay pinaunlakan niya. Naisipan po namin to bring somebody who will help us really bring the topic that we're discussing to life. I will do the dangerous job of trying my best to introduce her. Okay. So the person that we have who will chat with us today off the agenda is someone who has been on television ever since you and I were kids. Kid pa rin po siya nun. Kid din po siya noong mga panahon na yon. Yes. She has, we have loved her. She's made us love her, fear her, hate her, and secretly admire her and respect her and want to be her. I think she is arguably one of the most memorable kontrabida in the Philippine entertainment industry and so iconic that I think she traumatized an entire generation. Nandito po siya para magpaliwanag. Yes, ako, trinoma niya ako. Tinroma ka niya, okay? But beyond that, she has built an outstanding career, obviously. Beyond her acting prowess, she is multi-awarded. Nabasa ko yan lahat. Gawad Urian, Best Actress Star of PMPC, Summer Metro Manila Film Festival. So and beyond acting, of course, she is now a mom, an entrepreneur, a host, a wife, a sister-in-law, a loving sister-in-law. Loving ba? Malalaman natin mamaya. Sa kabila ng ano. So, without further ado, ladies and gentlemen, please welcome the beautiful Miss Gladys Reyes! Ay, kasya siya. Sa gitna ng Yes, table. Exciting. Diba? Pleasure to be here. Thank you for Thank you, inviting me. sis. Congratulations, TLC, on your podcast. I've seen some of the episodes and I would say na relatable yung mga topics ninyo. So I'm glad to be here. We're Thank so you. excited to have you. Ako po ay isang matagal ng fan ng Clara. Clara pa lang, I was rooting for you. Hindi kagaya ng mga Wow. ibang tao dito. Uy, pero hindi. Ako, love ko siya kasi nagawa niya yung pangarap ko. Remember, sa mga hindi nakanood nung ibang episodes namin, I said, pangarap kong maging Little Miss Philippines. Wow. And there's a difference between yung nangarap at actually ginawa. So I'm so excited that you are here with us today. Pwede pa naman. Yes. Pero hindi nalita. Hindi na Ako, love ko siya kasi siya po ang nag-iisang taong nagmahal sa brother ko. Without condition. Oo, without Akala ko condition. with conditions. My brother with condition. Oo, ngayon hindi siya masyado makalakad. Kaya Pero nasa nandito pa condition. rin. Oo, nandito siya. Supportive pa Ever rin. Thank you, supportive. brother. Pero thank you. But for today, hindi po ito episode ng TLC, kundi TLCG. Yes!
First episode of TLCG and off the agenda. Off the agenda with Yes. TLCG. Nakaka-excite. Our topic for today is something that Gladys has lived all her life. We're trying to talk about what it's like to be seen versus to be known by people. And tayo, yes, feeling sikat tayo, girls. Tayo na may 200 subscribers po at 300 Mabilis lang followers. yan. Yes. But as leaders and in our own circle now, we also hold kind of a public life. But obviously, somebody who has grown up in the Yes. public eye can talk to us about what is that like? Yung feeling na tao kilala ka nila, yung mga ganyang kadramahan, no? And what it's like to have a private life in spite of all of that. So, yan ang mga pag-uusapan natin today. Yes. Okay? Sino gusto magsimula magtanong? I'll start dun sa like I said, pangarap ko talagang maging Little Miss Philippines. Talagang babalik ano, ako doon. para mga third time yun. Doon, Mommy, hindi mo kasi ako sinama doon. Yan ang biggest regret of our life. Yes. I'm curious to understand if it was an ambition, a dream, and if it was everything you thought it would be. Yes, I think from the very start, I really wanted to be an actress. So, yung mom ko, at a very young age of 6 or 7, I joined Little Miss Philippines. And then sa school, I always play Sisa. So that time, I didn't know who was Sisa. Siyempre, I was 6, so I didn't know who Sisa. Pero yun, mga drama, clubs and all. So, gusto ko talaga nag-role playing. Wow. Yeah, and then I was 7, 8, I think. Nung ang laro ko instead outside, 'di ba, nakipaglaro ng taguan or habulan sa mga kids. Ako, ang laro ko, I'm homebody talaga ako ever since eh. So, I could play kahit ako lang mag-isa. So, I would record my voice, iba-ibang boses. Ako yung boss ng nanay, ako yung boses ng anak. Yes. Ay, hindi ko to alam. Nag-role playing Oo, ako, hindi ko to ganyan. So, kaya noon niloloko na ko nila Tito Joey nung nasa Little Miss Philippines ako because parang parang lead kasi ng voice ko. Ganyan. So, I would portray the mom, ako rin yung anak niya, ako rin minsan yung tatay, ako yung kuya, ganyan. O, diba? Voice talent Si Sisa siya. pala talaga siya. Oo, medyo. Yun. Wow, that's so nice. Hindi siya yung dahil gusto ng nanay ko. So, sali ka sa Little Miss. Actually, nag-stroll kami sa mall, I remember. And then, Tito Henry Pauhay, who was that time, was the talent coordinator of Itbulaga, approached us. Okay. And then, he asked if I wanted to join Little Miss Philippines. We were the very first batch of Little Miss Philippines. It was in 1984. Kita mo yan. Pero sa mga hindi na nakakalam, hindi ako talaga yung nag-title. I didn't win as Little Miss Philippines. Little Miss Metro Manila ako. So, same with Aiza. Pero Aiza was 87, if I'm not mistaken. Usually, yung mga Little Miss Metro Manila, sila yung nag-aartista talaga. So, I heard Liza, siya talaga yung Little Miss Philippines that time. Nasa abroad na and all. So, I think sa batch namin, ako talaga yung nagtuloy-tuloy lang talaga sa show business. Yes, pero dahil gusto ko. Not because I was forced. Yes. Dahil gusto niya. Yun yung keyword. Yeah, that's true. Pero siya gusto rin mo niya. rin naman eh. Ayaw ng Oo, nanay naman, niya. hindi lang ako pinayagan ng hindi lang ako sinuport. Hindi naman niya ako hindi pinayagan, pero hindi niya ako sinuport. Kaya niya pinush. Oo. Okay, So, mula pagkabata talaga, no? You've been in the spotlight. So, people look at you now and they feel like they know you. What usually do they assume about you? Na, di naman, Yeah, ano. obviously, the most common assumption about me is that I'm still a villain in real life. Yes. Yeah. Masungit. Oh, Yeah. you're strict, stiff, ganyan. Pero with the presence of social media, you're able to see na hindi ako ganon. Kasi nakikita nila yung ibang side ko, yung talagang totoong ako. And I'm very thankful to that. Kasi during Mara Clara, walang social media. Yes. So yung lola mo o yung nanay mo na nanonood ng soap opera, galit na galit talaga sa akin. So whenever we go out of town, kami ni Judy Ann noon, doing, walang term namin ng baratilyo. So parang mga fiestas, Fiesta, ganyan. oo. Out of town shows or may stage shows, ganyan. So as soon as I get out of the van, I prepare myself to have a smile na rin sa mga tao. Kasi alam ko, galit sila sa akin. So may extra effort, 'di ba? May conscious effort on my part na I have to look kind Nice. and nice to everyone, ganyan. So doon na yung nila, ay hindi naman pala siya ganun. I think in her definition, that's where she starts being seen. Yes. Diba? Lalo na nung Mara Clara. Yes. Kasi I remember in some of their shows, nung brother ko, talagang ang daming tao. Tapos, syempre, dahil wala nga social media, for you to like amass such an audience, Yeah. na walang text na, oh, we will be at this Yes. place, diba? Ang daming tao. So, feeling ko yun yung first time na talagang, she's seen. Yeah, yeah. This girl is
Visible. visible, Yeah. diba? Ng marami. Yes. Yeah, I remember, word of mouth lang na doon na sa province mismo, pupunta dito sila, yung cast ng Mara Clara. So there was no social media na pwede ka mag-promote na, we will be in Nueva Ecija for a show, ganyan. Walang ganon. So it's different talaga during our time in the 90s. Yeah, so that's even more fascinating, right? Because the kind of followers and fans that you guys have, you know, especially you, would go where you are without anybody promoting na nandito kami sa ano, right? Seen but not known. No? Yun ang gusto nating i-define today. Seen as observed and watched and visible. But Nakita ka sa TV, nakita ka sa Yes. social media, and people assume that you are this. you are that. Pero I just wanna say na ako po ay talagang I loved Clara. Hindi ako Ano Mara. ba yan? Baka, alam baka mo- pag si Mara guest dito, eh ba? Hindi. Alam mo, kasi meron akong impatience for, yung parang minsan, kasi ba't mo inamin? Kunyari, sinabi ni Clara, ikaw nagbasa, hindi naman ikaw nagbasa, ba't di mo sinabi? Ganun ang mga naiisip ko. Parang, Maldita ka kasi talaga. Magsalita ka kasi, ganun. Okay, Iyak balik na- tayo sa being Okay. known. So, in short, na impatient siya doon sa mga ano ni Mara. na gano'n. Oo, hindi ka nagsasalita. Ako naman, awang-awa naman ako sa kanya. Alam mo, hindi ko talaga Yan, matik yan ang mga ganun. personalities talaga namin. Yung mga, bakit di ka lumaban? Sinabi Yes. niya Yung pala, ang pinakamara si Tonichi. Yeah, sure po talaga yan. Yan, siya Yes, talaga yan. ako yun. Siya talaga yan. So, have there been instances, Gladys, na feeling mo sobra kang deeply misunderstood? And I know in showbiz, yes, I know in showbiz. Alam ko lang Showbiz dahil ka? alam ko nanonood ako ng mga at chismosa ako. Marites. Hindi, pagkakasabi mo, parang talaga Oh, wala ako ka na, na before. in showbiz, like, we're like that, no? Pero, obviously, that happens a lot, no? Yun nga, yung perception ng tao sa'yo. And the scandals and the chismis, yung gano'n. Yeah, most especially before nga, na wala pang social media. So, maraming misunderstandings like akala talaga nila, yung nanunulak talaga ako ng tao sa pool, yung ganyan. Nananampal talaga ako in real life like that. Pero what's amazing these days, yung mga Gen Z, when they see me, they approach me and they're like, pwede po magpasampal. Iba na sila ngayon. Imbis na magpa-picture lang, pwede mo magpasampal. kayo, Gen Z? Then, may ready silang video o camera for that. That would capture that moment. Yeah. So, yun lang yung na-amaze ako sa generation now na, wow, parang sa lahat na sinasampal sila yung natutuwa. Oo, yung parang kilig na kilig sila after yung scene namin and sinampal sila. Which is, I appreciate them actually. Gen Z or millennials. Though hindi na naabutan yung talagang Mara Clara, pero probably because of TikTok, di ba? Or sa bagay, meron ding mga Jeep channel, right? So, may Yes. mga remastered Yes. ganyan ng Mara Clara. So, that's why they're very familiar with it. It ran for a long time, no? Ilang... It did 5 long years. 5 years. Wow. That's where I met my husband, Yes. obviously si Christopher. Oh, actually, He was naalala one ko of the actors, characters nung serye. And then, 1992 to 1997. So, I was 14 then, he was 12. So, as in, doon na talaga ako nag-debut and all. Doon ako nagka-boyfriend, first boyfriend, hanggang sa, yun nga, naging asawa ko na. So, wala, forever nang unforgettable talaga sa akin ng Mara Clara dahil ang dami talagang nangyari. Yun yung talagang sobrang peak, di ba? After nun, syempre, she went on to do many other roles. And I think, as I look back, meron bang isang, hindi ko pa natatanong sa kanya, promise. Sige nga. And she's been my sister-in-law for 33 years. 33 years. O, di ba? Hindi ko pa natatanong sa kanya, meron bang So, isang... 15 pa lang kayo nun? Hindi, togetherness pala, 22 years as married couple. O, di ba? Hindi ko pa natanong sa kanya, was there ever one thing na feeling mo ang unfair nun na they thought that was you or a part of who you are and you felt na parang, teka, unfair yun hindi ako yun. Yun nga, kapag may mga personal appearances kami, like ni Judy Ann, syempre well-applauded kagad si Judy Ann, di ba? Sasabihin pa lang yung pangalan niya, Maren din, Judy Ann Santos. Tapos yung pag ako na, yung parang, kulang na, batuhin nila ako. Kasi nga, meron nga ganun perception na baka ganun siya sa totoong buhay, di ba? And then, when they get to know me, naiiba. So, I think yun naman yung parang pinaka-applause sa akin na, oh wow, at least alam nila na hindi talaga ako ganun. Tapos minsan nga, kaya kumalat nun yung rumors na, so wait, si Clara kaysa kay Mara. Because si Judy Ann, in real life, she's so quiet. Yeah. So shy, quiet, ganyan. So whenever we go out of town and we do yung mga stage shows, so laging siya pag before sasalang sa stage, tsaka lang siya minsan bababa ng van, ganyan. So ako, hindi ko alam dahil sa hindi ko siguro matiis na hindi makipagkwentuhan kasi talaga namang ganun yung personality ko, madaldal talaga ako. Kahit sa taping namin, Judy Ann would sleep between yung mga takes na wala siya.
Pero ako, I would talk to Chika. the director, to the assistant director, the crew, Chikadola talaga staff. siya. Ganun ako. So, kaya siguro na-compare nila kami. Pero siyempre, napakabait naman talaga din ni Judy Ann. Ano lang siya, misunderstood din siya. Because in person, hindi siya yung very mara na, hello po, ganyan, ano po, ganyan. So, I guess pareho lang kami na meron din mga misunderstandings or mga misconceptions about us. Yes. And with that, did you ever get to a point because of that, those incidents, ganyan, or that experience, did it ever get to a point where you felt na ayoko nang maging kontrabida? Kasi ganon, parang it's so hard to May change the perception. perception, or did it eventually did not bother you anymore? Never. Wala akong ganong ano. I love my work. I Yeah. love that people love to hate me. And I think for me, it's more challenging. Oh, parang mas nasa-challenge ako dun sa mag-portray ng role na hindi ka ganun sa totoong buhay, right? Parang, That's true. hindi naman sa ano, pero parang naboboring ako dun sa ang bait niya. Opo, ganyan. Sa paano bagay, no? Well, yeah, una-una sa lahat, yun nga, yung facial features ko, before my manager was Miss Lolit Solis, the late Lolit Solis. And yun na una niya sinabi sa akin, "Hoy, wag mo na piliting maging bida kasi hindi naman pambida yung mukha mo," sabi niya. So, ako, in-embrace ko na yung ano na yun. And that time, parang most of the actors na age ko, takot silang magkontrabida. Kontrabida. Because takot sila na yung fans magagalit, ganyan, wala silang fans. O yung fans, syempre, mas gusto yung bida, mas gusto yung mabait. Pero ako wala akong pakialam, mas gusto ko yung, kasi mas maraming trabaho. Diba? Pwede ako magkontrabida kay ganito, kay ganyan. And less pressure on my part. Kasi pag hindi naman nag-click yun, hindi naman yung kontrabida sisisihin nila, yung bida. Right? So, Tamang thinking na yan. may ano rin, di ba? May advantage din of being a kontrabida. And at the same time, pwede mo mas masarap paglaruan yung role na kontrabida. Yes, di ba? So, hindi porke I've been portraying kontrabida for more than 3 decades. Pero hindi ako nagsasawa. Bakit? Lagi may fire sa akin every time I'm being offered a kontrabida role. Kasi I make sure na iba yung approach ko dito from my last serye or movie. Yeah, I think that's yung good that she really loves what she's doing and it Yes. shows. And she's very comfortable with the role that she plays. Which is Kanina- similar to us. Kanina, I was asking her if there was something that she felt unfair about, Oo. right? Tayo kasi ganun eh. Parang we were talking about Yes. the last episode na kapag medyo harsh or cold yung decision or at least the perception of the decision is like that. Yes. Parang feeling mo ang unfair, di ba? Na hinusgahan ako, kailangan ko naman talagang gawin yun. But in her case, she capitalized on it. Yeah. Di ba? Okay, edi hate niyo ako, edi fine, di ba? Dami kong projects. Correct. Tama. Yeah. And for me, the loving the job, malaking bagay talaga in making you successful. Whatever is thrown your way, you roll with the punches and you make something of that. So, Kasi more than the money, it's more of a passion for me. Yes. Yung acting passion talaga yun sa akin eh. Since yun nga, 6 years old ako, I joined Little Miss Philippines, alam ko na eh, I wanted to be an actress. So, palagay ko yun yung pagkakaiba namin ng husband ko. Sa Kasi kanya medyo ako talaga, gusto ko talaga tong business na to, which is show business. Yeah. Sa So it's a kanya, craft literal yung talaga. rolling with the punches. Sa dami na nang nasampal nito. Di ba? Literal yun. Yeah. Craft talaga, craft. Craft, yes. So being in the public eye obviously has given you a lot. No? A lot of things to be grateful for. But what has it taken from you? Ano yung mga bagay na, sana just have to deal with this kasi kasama to sa buhay artista. But I wish hindi ko kailangan meron bang mga ganon? Parts of your public life na? Well, probably, not just me, pero yung iba rin mga public persons, right? Like, for example, yung privacy. But I don't mind. No, sa akin, oo, nawala yon because we can't go to a place na walang magpapapicture. But I appreciate it. Kasi lagi kong nilalagay yung sarili ko sa kanila na, lahat tayo, di ba, may mga ina-admire tayo. What if I see this person ngayon na, kailan ko ulit makikita yan? Siyempre, I'll take advantage of that, di ba? Magpapapicture ako dyan, kailangan magpa-video, magpa-shoutout ako kasama ko sa video. Lahat gagawin ko. So, bakit mo naman edi-deprive sila nung ganong pakiramdam? Ang sarap sa pakiramdam nun eh. Yes. And I always appreciate them. Sa akin, I don't mind magpa-picture pa ulit-ulit, nandyan ka. Mahaba yung patience ko sa ganun. Kasi nga, lagi kong nilalagay yung sarili ko sa kanila. Kasi pag nakita ko rin yung taong hinahangaan ko, ganun din ang gagawin ko. Ganun Kasi nga. kailan ko pa siya makikita ulit, di ba? So, I'll seize that moment. And I appreciate that, 'di ba? Kasi we've heard some public Figures. personalities who don't like it. And I respect that because they want their boundaries and stuff like that. Pagod. But 'di ba? But I also appreciate that you love taking time to appreciate the people
who actually recognize your craft, di ba? Alam mo, sometime back, personal side story, no? Nung medyo bago-bago pa sila ng brother ko together, none of us were really showbiz families, right? He was also very new in his career and they were together for Mara Clara. I remember, kumain kami sa Don Henrico's sa festival. Tagal na, Donhen. Ganon ka Layag date. na layag pa ang Donhen. Ano ka ba yun? Wala na. Wala na. Layag na layag pa ng Ganito mga panahon. ka-dated yun. And because we were eating dinner, marami kami, pamilya and all of that. Madaming tao. Nung nakita sila, maraming tao, gusto nila magpa-picture. Galing kami sa kung saan-saan pa. May mga family events kami pinuntahan, ganyan. So, gutom na kami. And gutom na siya, gutom na yung brother ko, ganyan. And I know that people were hovering around kasi gusto nila magpa-picture. So, nung dating na yung mga order, so, alam mo yung susubo na. Tapos, pwede po magpa-picture. Sige po, ganyan. Tapos, susubo na ulit. Pwede po magpa-picture. Tapos, alam mo yung naawa na lang ako. Not to the point na, because I'm a very private person, naisip ko, di ba pwedeng pakainin niyo muna? Kasi parang hindi ko maihimatay na sila sa gutom. But I really saw, and I say this with all authenticity, I really saw how she deals with that situation. Sincerely, she likes people coming up to her. Isang beses naman naglalakad kami sa Boracay, tapos I saw some public figures also. Walang bumati doon sa public figure na yun. Like no one. And Sino I was yun? Yes, walking ayaw with mo my sabihin. brother. Kasama natin si Larry Gol. Sinabi ko sa brother ko, hindi ba ang lungkot naman nun? Na kilala siya. Kilala ko nga eh. Hindi ako big TV person, diba? Walang lumapit. And that's when I knew na, okay, yun yung difference. Because they truly like being approached by people. Yeah. Ganun nga. Kasi talagang sa akin, na-appreciate ko talaga yung gustong-gusto nila mag-picture, gustong-gusto nila makasama ka. And yung mga small talks na yon, I like that also. Minsan may mga ka-church kami, lalapit sa akin, taga-lokal po kami ng ganito, ganyan. So, I would say, ganun, sige, kumusta po sa mga ka-church natin doon, ganyan. So, I enjoy those moments kasi sabi ko nga, kung ako yan, di ba, nakita ko yung pinaka-ina-admire, halimbawa, si Adam Levine, halimbawa lang, di ba? Wow, Adam Levine talaga, di ba? Siyempre, kahit na may gadget talagang, wala akong pakialam. Gano'n. Diba? Yung sa akin lang, kahit naman sino, lahat tayo, meron tayong mga ina-admire, diba? Yes. Na mga personalities, diba? Celebrities man yan or ano. Pero yung sa akin, yung feeling na ibibigay mo doon sa tao diba? Na matatandaan niya na yun forever, diba? Hindi niya na makakalimutan yun. They will remember how you made them feel. Yes. So now you are a mom, an Yes. entrepreneur, you host. Is there a particular role na sa tingin mo is the most you? Na is it you as a mom that is really you coming out, yung best version of you? Or do you think you play the entrepreneur role? Or the host Or the role. host role? Oo, sa daldal nito. Nako. Or you love all of these roles? I love hosting, I love being a mom, I love being a wife to my husband. Pero yung entrepreneur, hindi masyado. Oo. Kasi it's very humbling to be an entrepreneur. As in, ikaw talaga yung lalapit sa kanila. If you have a product, you have to sabihin sa kanila na bilhin nyo to. And kasi ito, ganito. Pero kasi ibang-iba sa work namin eh. Kasi kami, thankfully, pampered dahil, halimbawa, nagtitaping, hindi ka kinukunan, meron kang komportableng standby area, we have tents and all. So, ibang-iba siya sa pagiging entrepreneur. I've been doing this since I was 6, di ba? So, andito na yung comfort zone ko, ika nga. Pero yung being an entrepreneur, it's a different thing. So, I think mas cup of tea ng asawa ko yun kasi sa akin. Okay na yun kasi at least magkaiba may magkaiba kaming ginagawa, di ba? Though, he's still active. Pag gusto niya yung project, okay, gagawin niya. At daig pa nga ako niyan, may international award yan. Diba? May New York Best Actor yan. Oo. Ako wala pa. Puro local. Sabi niya marami kang award pero puro local. Pero di ba, yung sa akin siguro, I enjoy being a mom. Na akala nga nila parang super strict, ganyan na KJ. But I would like to believe that I'm a cool mom kasi for example, lately, yung mga anak ko is into bouldering. So, can you imagine, parang nag-wall climbing ka without a harness. My God. So, Nagagano. parang ginagawa ni Charlize Theron doon sa Apex, di ba? So, and would you believe, ginawa ko rin yun. Ako oldest doon sa boulder space na yun. So, nakita, and I don't care as long as I get to bond with my kids. Gusto ko ma-experience ko ano yung gusto nilang gawin. And na-enjoy ko yung mga ganong moment with them.
As for being a wife, of course, hindi perfect, di ba? I'm trying my best kung ano yung magagawa ko talaga with my time. Pero, ay sorry napapaos na ako doon sa, kaka-video, okay? Karaoke. Ayan, I love Videoke. singing in the karaoke. Gusto ko yan. Kasi, hindi man ako professional singer, pero parang stress buster ko yun. Ano mga Yan. karaoke hits mo? Siyempre, yung mga Tiffany, mga Yes! ganyan, mga 90s, di ba? Mga, Okay. mga friend of Debbie mine. Mga Debbie Gibson, a friend of mine, mga Odette Quezada. Na-dated ka na naman. Dated na naman ako neto. Relate. Oo, relate. Bakit? Relate na rin. Oo, mga ganyan. Pero yun nga, na-enjoy ko naman talaga yung lahat eh. Except siguro, ayoko lang nung ang dami kasing inisip when you're an entrepreneur, di ba? Siyempre, business. Yes, and there was a time na hindi ko naiintindihan din yung husband ko, di ba, doing that. Kasi he manages our resto, di ba, yung That's Diner. So, syempre siya yung mas hands-on doon. So, may mga time na, halimbawa, ako naman yung naka-rest from my work and nag-aano ako sa kanya ng time, di ba? And paglabas namin ng kids, kaya so minsan hindi ko naiintindihan. So, I guess, kanya-kanya specialty eh. Yes. Yun. Agreed. Okay, nakakatuwa, no? Kasi hindi natin nakikita yung ganitong side niya. Oo. So parang, hindi ka ang disciplinarian sa bahay. Or ikaw rin. Or hati. I would say, I'm so curious. Oh, I think, may pagka-disciplinarian in such a way. Ako Tawa ka. sasagot. O, sige nga. Ano? Sabi ng mga pamangkin ko, Sino daw first-hand talaga? validated, siya ang discipline. Siya. Tsaka parang pag hindi ko na kaya, tsaka ako lang Ina-escalate kay... kay Christopher, yes. Oo. Pero ako yung pupunta sa school, ako yung makikipag-usap sa mga teachers, ako yung nakakaalam first-hand ano yung nangyayari sa school, so yung performance nila and all. Pag napapansin ko rin there's something wrong na medyo malungkot sila na kakausapin ko. Ako yung unang-unang nakakaalam kung ano yung condition nila. And then, syempre, imamarites ko na lang doon sa husband ko, di ba? Tapos pag kaya mo na yan, parang ganyan. Siya naman, he trusts me na alam ko yung mga unang gagawin. And then, pag hindi na talaga kaya, tsaka ako lang naman iano sa kanya. Alam ba ang simpag niyan mag-tutor ng mga anak? Lalo na sa Filipino. Oh! Kasi lahat ng pamangkin ko, hindi mo siya nakakatagalog ng maganda, ng magaling. Except na bunso. Tapos, ano I think kids master's nowadays, di degree. ba? Mas Yes. magaling na sila mag-English Yes. kaysa Ay, Tagalog. totoo. Diyos ko. Well, kasi when I was studying in San Sebastian, parang Filipino student teacher. So, syempre, hindi ko matanggap pagka yung mali-mali yung Filipino, nila, grammar nila. Mga Yun. panghalip Oo. na. Barira. Kaya 4 na beses niya nang inulit. Kasi 4 anak eh. Kaya nga sabi ko, pag tinatanong lang, magbibibigaw ba? Kota kinabalo na. Pagod na pagod ako magturo ng panghalip, pandiwa, pangalan. Ulit na naman ako, di ba? So, hindi. Pero I'm patient with that. Kaya lang minsan doon lumalabas yung pagkaklara ko. Yung ayoko lang nung masyadong paulit-ulit. Halimbawa, tinuro ko rin. Di ba? So, gagawin ko, hihinga na lang muna ako. Isa ko sandali, ganyan. Mas gusto ko yung nagtuturo. Pero ngayon, parang I would say, mas relaxed na ako. I guess, yung mga anak ko, siguro nakakatuwa lang na mas hindi na masyadong kailangan. Yes, yung pag-shooter. Even yung bunso, is what? 8. Si Gavin. And his highest grade is in Filipino. Wow. Nagulat nga ako, 98, 99. Never ko Diba? na-experience yan. Yun ang highest. So, now, midlife. Yes, midlife na tayong lahat dito. Uy, di pa. 1 year pa. Huwag mong May madaliin mga, ang kanyang... malapit na. Ako lang ang midlife pala dito. Sige, Approaching. approaching midlife Yes. tayong lahat. Yes, kaming tatlo approaching midlife. Thank you. May mga bagay, are there things that you feel you're not tolerant of na? Because in your public life, there must be things that you have to tolerate more than a regular person, diba? Yun nga, yung pagiging patient all the time, ganon. But now that you are approaching midlife, do you feel like umiksi na rin ang patience mo on some things or ayaw mo ng pag-aksayahan ng panahon? Kunyari, chismis. Yes, oo. Probably, one of those is public opinion. Ganon. Yes. So, even though I'm an actress also, and syempre, open naman for pag-criticize nila, di ba? And ang dami ngayon, perfect sa social media, ha? Sa comment section, ang daming Yes, perfect, ha? Di ba? correct. Yung parang hindi sila nagkakamali, parang expert sila sa mga topics, di ba? Oh, Kaya yeah. kaganda. Kay gaganda, kay Oo. tatalino. So, parang sa akin, natutunan ko na lang to choose my battle. Yun. Dati, palapatol ako. Talagang patola ako. Kahit na hindi ako, pero yung friend ko, halimbawa, ay pag nalaman ko na medyo na agrabyado, ganyan, o parang nabash, na bully, ganyan. Talagang lumalaban ako kahit na So, sabi ko, mahaba yung tolerance ko pag sa sarili ko. Pero when it comes to my family, my friends, parang mas ako yung mas galit pa. Ganon. Mas mapagpatol kesa dun sa mismong involved. Pero yun, I learned to choose my battle. So,
yun din naman yung advice sa akin. As we grow older, parang tinatamad ka na. Yes. Di ba yung, oo, sige, okay lang yan. Push mo yan. Ganun din tayong, in our Diba, tayo own... din, ganun. Yes. Sige, bahala ka. Kung gusto mo kulay blue yung damo, hindi, sige. Oo, hindi ka na makikipagtalo, Oo, hindi ako Jarn. Parang sabi ng brother ko, alam mo ba, oo, yung firmament. Yun nga naisip ganyan. ko. At saka may flat earth, gano'n. Sabi ko sa kanya, alam mo, kahit trapezoid pa yan, I don't care. Totoo yan. Flat Earth. Totoo talaga yun nagtatalo sila na ganyan. Magkakapera ba ako dyan, tol? Sabi, sige na, kahit trapezoid pa. Ganyan. Kahit din, sa amin din, pag nag-argue kami mag-asawa, ganun din, parang I learned to, parang to keep quiet. Wow! Dati Yes. hindi. Hindi ko talaga matitiis yung, Hindi na hindi, totoo yan. Order in the court. Hindi, ibig sabihin, may mga times talaga na, yung pababayaan ko lang, tapos yung parang dead man na lang ako, bawa, galit na galit siya. Ang tagal-tagal mo, ganyan, ang bagal mo kumilos talaga, ganyan. Si Utol, naghihintay na kasi sister-in-law kami, meron kaming lunch, lagi kaming late. Kasi di ba late kami. So, syempre ako yung dahilan, no? Kasi ang bagal ko maligo, ang bagal ko kumilos. So, my husband will like, ang bagal mo talaga. Si Utol, kayo na pala naghihintay doon. Hindi na ako ikiba. Tapos wala. Tapos make-up ako sa sakyan. Tapos maya-maya sabihin niya, tinan mo, tapos syempre humupa na yung galit niya. Tinan mo, no, kayo na galit ako. Nag-makeup ka lang? Sabi ko, alam ko na siya eh. Kilala ko na si Christopher eh. Ganon. Basta mailabas niya muna yung dragon side niya. And then maya-maya okay na siya. Ganon. Pero dati, you would also... Yes, oo. Yeah. Sabi ko nga, probably, kaya ganun ka-strong yung personality ko. Kasi eldest ako sa siblings. Tapos siguro, nandun yung parang automatic na sa akin na pag hindi ako nagustuhan, yung gano'n. Yung dun pumapasok yung pagkaklara ko actually. Yung talagang React agad. I would defend yung kung ano yung stand ko as long as alam kong naniniwala ako doon sa stand ko na yun. Yung gano'n. Hindi ako papatalo. Alam mo, merong one time, naalala ko, sorry. Ano yun? Idadaldal ko na dito. Ano yun? Meron ako nabasa sa social media, may article, and then there was this comment, usually hindi yan mapagpatuloy. Kahit ano pang sabihin mo sa kanya, wala yan pake. Tapos, napansin ko, dun sa isang comment, kinumenta ng pangit yung brother ko. And it was kinda, a snide comment. Medyo nasty yung comment. Nakita ko ang Gladys Reyes, may reply, may comment, at talagang haba. Alam mo, screenshot ko, pinadala ko sa kanya, at sinabi ko, sis, talagang pumatag. Ay, naku, hindi pwede sa akin. Alam mo naman, basta pag kuya mo na pinag-uusapan, blah, blah, blah. Kaya totoo talaga yun. And I think that's one of those things that people assume, right? And they see her a lot. They think na she's the villain, ganyan. Pero hindi po talaga. Hindi siya mapagpatol, hindi siya kontrabida. Pero yun yung isa niyang. And I wish actually that a lot more people know that about her. Na when you cross somebody she loves, she will fight, heaven and hell. Non-negotiable niya yun. Yes, I think. Up to this day naman. Yun lang, nag-choose na lang ako ano yung pwedeng patulan, ano yung hindi. Pero dati umiiyak ka sa mga... May ganun ba? Di ba pag Oo, younger yung naiyak ka artista, ba? naiiyak ka sa mga news For example, about you? sinabi nila sa'yo, hindi naman siya magaling. About Nung me? Bata-bata ka pa. Kunyari about you, pinipinta Hindi talaga. Wala talaga akong maalala na gano'n. Galing. Diba? Probably, kasi, syempre, ang daming judgmental, di ba? Yes. Ang daming mga mas magagaling, di ba? But, syempre, I know myself. I know my worth. Love it. So, alam ko rin kung ano yung capacity, di ba, ko. Yes. And why would I be affected, di ba, sa mga sasabihin nila? Eh, kasi hindi naman din nila alam kung ano talaga yung limit ko. di ba? Correct. So, wala. Virgo ka Hindi ako. Hindi. Cancer. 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 Akala ko. Ito na naman tayo. Ikaw ba? Virgo. Ayun na naman tayo sa Oo, astrology. isang araw lang pagitan ng birthday namin yan. Siya kaya, alam mo. So, is there anything you protect more now? Kunyari, your privacy, mas ka-careful kasi the kids, or your peace, your energy? Meron bang one thing na talagang You hold dear. Oo. Of course, my peace. Oo, important yan. Before, I would say because I'm a mom of 4, di ba? So, nagigilty ako if there are times na magbabakasyon, di ba? I would, kumbaga, take a break, di ba? Tapos, lagi sinasabi ni Christopher, hindi, wag kang ma-guilty. Siyempre, you need that, di ba? So, eventually, syempre, as I grow matured, kumbaga, di ba, sa being a mom. So, sabi ko, okay. Ngayon ko lang natutunan na hindi pala dapat talaga nag-guilty if kailangan mo mag-time out. Kasi, eventually, ang mangyayari sa'yo is mababurn out ka. Yes. Di ba? Pagka, okay, nanay ka, trabaho, asawa,
tapos biglang wala kang something for yourself, di ba? Wala kang me time. Mm-mm. Actually, alam mo, ang me time ko, mababaw lang ako. Nanonood lang ako ng favorite series ko sa Netflix. And then, having my favorite malunggay coffee, I'm good. Alam nung sister-in-law ko yan, paglalabas nga kami, hindi ako yung ma-order. Minsan nga gusto ko lang yung libreng bread. Yung Sa complimentary Italian bread. restaurant, di ba? Merong sabi niya, ito naman, di mo i-order yan. Lalo na pag family kami, kasama yung mga pamangkin ko, ganyan. Gaganto lang siya, sabi ko, sis, order ka na. Hintayin ko na lang yung mga tela ng mga bata. Yun lang kakainin niya. Vulture. Oo, hindi siya yung At saka natatawa siya, and everywhere I go, meron akong dalang sachet ng coffee ko. Kasi may malunggay coffee ako na favorite. So kahit na ano pang coffee shop yan, sabihin mo, napakasarap ng kape dyan, hindi, mas gusto ko yung baon ko. Hindi lang ako hot water. Ganyan. kahit nasa So, 5-star oo. hotel pa yan. Magmamalunggay Kaya asawa coffee ko, siya. swerte sa akin, low maintenance. Low maintenance yan. Oo, hindi na ako mahilig sa mga signature na niregaluhan ako, oo. Pero yung para ako mismo bibili, no. Pag sa sarili ko, nangihinayang ako. Yes. Okay? Ayan, Pero no, sa mga nakarelate kids siya. ko, pero sa Relate mga ako dyan. yeah, di ba? Halimbawa, may bago ngayon labas na ganyan, ganyan for the, hindi lang bags, di ba, yung mga gamit, ladies, ano. Pero sa akin, parang hindi, kahit na gaano kamahal, minsan, uso, parang mas okay pa ako bibilin ko sa mga anak ko. Kaya ko yun. Pero yung ako, for myself, parang hindi naman nagigilty, pero Hindi mo kailangan. hindi ko na-appreciate. Yeah. Yun. Hindi ako happy doing that. Yun. Hindi niya talaga personality kasi. Oo. Unlike you, Besh. Ako, yes. Ako talaga ang, Prinsesa, ano na hindi naman, tayo. prinsesa na naman. Spender. Yes, okay, sige na. Ang prinsesa. Prinsesang malditang Jimenez. Prinsesang maldita. Okay. Ngayon, ang tatanong ko ay, who in your life knows you the most, do you think? Yung talagang kilala ka. Your true self. Sino yun? Yung every side of you. You don't even need to subdue some parts of it. Hindi mo kailangan itago, hindi mo kailangan, hindi ako masyadong magpapakilala dito. Ganyan. More than half of my life, si Christopher din kasama ko. Siyempre yung husband ko. And my sister. Actually, parang mas kilala pa ako ng sister ko kaysa sa mother ko. Hindi kasi, siyempre, parang dati away kami ng away ng sister ko. Di ba ganun yata yung pagbata kayo? And then we became the best of friends as we grow older. And yung husband ko naman, alam niya na yung pag, halimbawa yung, ngayon ka na dumating, ganyan, sabi niya, muko actingan. alam niya na, nag-portray ako. Alam niya na, pasad ko lang yon gano'n. Alam niya na, tigilan mo ako, bebe, huwag mo ko actingan. At saka pag nanay kasi, di ba, hindi naman talaga natin pinapakita lahat sa nanay. Yes, Right? ganun niya. Di ba? Pero pag kapatid mo, you go head to head. Oo. Bahala kayo, di Oo, ba? lahat. Yung vulnerability mo and all, ganyan, alam. Hindi yung mga Jacqueline no sa acting na kayo. Oo, di ba? Yung, Monotone. okay lang. Sige. Lalo na pag high na high yung emotion ng brother ko. Tapos, galit ka na naman. Tatry ko ngayon sa asawa ko. Ako, Mga ako ganun. pa, ganun din ako. Tapos, Kasi paano na mo ako magagalit pwede na sila? ako matulog. Okay na? Pero may taray pa ng konti yan, Ako talagang nonchalant niya. Nandiyan. Okay na. Galit ka na naman. Sana mahit kasi ulo mo. Ganun. Tapos paano pa siya magagalit nun, di ba? Yung gusto mong awayin, kasi kung di ba gusto siya ilabas, so kanya awayin, kaya lang, Walang di ba, lumaban. monotone ka eh. Parang, okay, visit. Mainis lalo. Doon sa question na yun on, who knows you the most, out of my 4 pamangkins, I want to know who you think knows you the best. Oh. Well, I guess si Christoph. Si Christoph. My eldest. Eldest, Yeah. Christoph is 20 and syempre mas mahaba ako na siyang nakasama, Oo. di ba? I guess parang somehow I see myself in him. Yung ganon. Yung pagiging people person, di ba? And sabi nga ni Christopher, pag papanood niya nagpe-perform yung anak namin, siya yung nahihiya, hindi ko kaya yan. Ganyan. Yung mga ganyan niya, tsaka yung confidence, yung ganyan, gumaharap sa mga tao, ganon. Na parang, natural sa kanya. Yan, it comes out naturally. So, sabi nga ni Claire, pagka syempre is doing good in school, sabi niya, ang talino doon nakukuha sa nanay. True. Yes. True. Tama ba yun? Tapos talent ba sa tatay? Siyempre, Paano ba sabi. yun? Sabi daw ganun. Pag talent daw sa tatay. Pag intelligence daw makes sa sense. nanay. Yung itsura. Pwedeng mixed kasi, di ba? Si Christoph parang tingin ko mixed eh. Pero definitely he got my jawline. Si Christoph.
Pero parang totoo kasi yung talent niya, yung singing, si Christopher, di ba yung mga choice of songs, ganyan yung pagigitara, yung pagiging musically inclined. Kay Christopher yun eh. Ako, pag mo yung cellphone ko, wala nga music eh. So sabi niya, mamang ano yan, oh. So, natatawa nga siya, di naman ako hilig siya. Mahilig akong kumanta sa karaoke, pero yung sa ano ko, kung merong playlist, wala. Yes. Relate. Parang, Hiram lang sa iba ng hindi, tsaka, pag minsan mag-YouTube ako, hindi pa premium. Kung narinig ko commercial, ay, hinaan mo ka na. So, alta nila, hindi ako premium. Relate ako dyan sa walang talent. Ay, hindi. Yung sa musicality. Na yung mag-ama ko rin ng very musical. Tapos, minsan, nagtatry ako sumali. Tapos parang, sasabihin ng anak ko, Mom, are you trying to sing off-key? Why are you singing off-key? Anak, di ko sinasadya. Kumakanta ako ng maayos dito. Ganun. So ano lang contribution mo, ganda lang. Ganda, ganun. tsaka logistics. Talino, Yes, oo. logistics, management, budget. Yeah. Taga ano siya, taga cheer. Project planning. Yes. Tama, Ka tama. dyan. Tama. Oo. Okay. Ano, baka may mga katanungan Meron ako, ka. Oh, sabi isa, ko na nga. isa ba? Last na ba? Okay, you're a very accomplished woman. Is there something else that you feel you want to shoot for? Meron ka pa bang star na gustong abutin? Na probably, it doesn't have to be like a big star, right? But maybe not a lot of people know about. Aside from Talbugan yung New York Film Festival. Hindi, alam mo, simple lang. Simple things that I want to achieve. Like, I don't know how to drive. Hindi ako marunong mag-drive. Swimming, Hindi ako marunong mag-bike. Hindi ako marunong mag-swimming. So, those were the things na I wish na sana naaral ko. But I think it's not too late. So, when I turned 40, yun yung parang list ko na, I want to know how to drive, I want to know how to swim, I want to know how to ride a bike. Pero I got pregnant. Yeah, with my youngest. So, siya yung unexpected blessing namin because si Grant is 16 and then 8 si Gavi. Oh. So, 8 years, yes. So, I thought tatlo lang talaga yung kids namin. But I guess may ibang plan si Lord sa akin, di ba? Si God sa akin. So, yung mga ganon, mga simple things lang, sana eventually. And also, I wanted to finish my college. Kasi third year, sayang, di ba? Pero yun nga, unfortunately, parang hindi na kinain ng time, nagtuloy-tuloy na sa show business. Pero hindi, ngayon nakikita ko, hindi na impossible di ba? Oh, yes. So, pwedeng-pwede na ganyan, kahit online. Pero syempre, gusto ko pa rin yung feeling na nandun sa classroom, Yes, ganyan. oo. I don't care kahit na ako yung pinakamatanda doon. Di ba? Kasi, I wanna walk the talk sa mga kids ko. Kasi lagi ko sinasabi sa kanila yung education kung gaano ka-importante, Yes. di ba? And yet, ako, di ba, undergrad. So, gusto ko, I would like to finish it in time. So, hindi yan nawawala pa dun sa mga wishes ko na gusto kong matupad eventually. Masasabi ko siguro na yun, siguro isa yun sa mas accomplished sa akin. Ang humbling, yes. No, na in spite of everything that na-achieve niya, talagang wanting to be better, talagang it's still part of who she is. Dahil patapos ng oras natin. Wow, bilis sadly. naman. Oo Wow. nga eh. Yung timer kasi glaring, ayan o. Tapos parang, kunyari ginagalaw nila para tingnan natin. Guys, alam ko na kayo. Basang-basa Tsaka ko para yan. kahit na malabo yung mata mo, kitang-kita. Yes. Tamo, di ba? Marami na tayong pinagsama. I think a last question, Gladys, would be, is there something that you think people admire about women like you na in the public eye? People admire it, but it costs so much for you to be that way. Kunyari, titingnan ka nila, they think, oh, she looks like she's got a perfect life. She's got everything. She's so put together. Hindi nila alam what that takes. May ganun ba na... Well, being true. Lalo na sa business namin, it's hard to be real. Di ba? Oh, yeah. That's true. Tsaka it's hard to be honest. Kasi hindi lahat handang marinig kung ano yung totoo. Kung ano yung talagang nararamdaman mo, di ba? So, minsan, parang you have to conceal it eh. Pero, I learned eventually, lalo na dito sa business na to, since I started when I was 6 pa, di ba? So, I've been in the business for 42 years. So, being true to myself and sa public, I think you'll never go wrong. Right? Being true. So, that's it. And even though it cost what, syempre, minsan may mga dapat na hindi ka na sinasabi, di ba? Syempre, I choose din, di ba? Kung ano yung pwedeng i-share publicly, right?
So actually kung being true, mas true yung asawa ko. na, Oo. na minsan wala Walang nang filter. preno, wala nang filter talaga. O, Yan talaga off the agenda. Tsaka isasabihin sa'yo, magkano yung laman ng ATM niya. Minsan pinapagalito ko siya, ano ka ba? Huwag mo na sasabihin yan. Yung mga ganun. Masyadong totoo. Diba? But I guess, sa akin, hindi naman yun, it would cost. Diba? May, privacy and all. Yes. Pero yung being true, I guess, if you're true, diba, to yourself and to the public, you'll never go wrong. And Agree. just last piece to that, I think yung sinasabi niya, it's very important for people to understand that yung being true to a public audience, minsan detrimental yun sa'yo, di ba? Because people, ang truth nila is what they wanna believe. Yes. Regardless of what your truth is, they will still be inclined to look at and believe the things they wanna believe. And kaya siguro siya tumagal ng ganun katagal. Kasi parang, Correct. sige, edi yan Yeah. sa'yo. Okay, Yes, fine. okay. Diba? Yes. Hindi ko papatulan. And I think that's a very important thing to note and to leave when Yes. it comes to being seen and being known. Yes, it's a perfect note actually to close our episode with. Ito naalala ko lang, pahabol lang. In one of the comments sa TikTok ko, so syempre, ako naman kasi dahil hindi ako Gen Z or millennial, so I don't care kung ano yung phone ko and all ganyan. So, minsan may comment na, grabe no, kahit successful na siya, hindi siya naka-iPhone. Sabi niya gano'n. Sabi ko, paano niya nalaman na hindi ako naka-iPhone? Sa isip ko, paano kaya niya nalaman? Naka-iPhone ba? Disnato niya, kaiba ba? Ano ba sabi? iPhone ba or Android, ganyan, di ba? Hindi, Android, sabi kong ganyan. So, yun sila yung, so, nag-aaway yung mga friends doon sa comment section. Bakit? Yung bambasihan ng ano, yung hindi naka-iPhone? Hindi naman ako sinabi, binung isa. Natutuwa nga ako na-admire ko nga siya kasi kahit gano'n. So, yung gano'n, yung iba yung perspective nila, di ba? Na ito, successful kasi doon sa material things, right? Ako naman, hindi, yung sa akin, ano yung comfortable ako gamitin? Kasi kahit may iPhone ako, hindi ko pa alam gamitin. So, mas hati ako sa, di ba, ibang brand o ano, di ba? So, sa akin naman parang natatawa lang ako kasi, yun nga, kapag tinry mo i-please lahat, di ba? Yes. Walang mangyayari. Kundi, you'll end up na lagi mong, ikaw hindi masaya. Yes. Di ba? Kasi That's true. lagi mong gustong i-please yung public, yung mga tao. Pero kung ikaw, lalabas ka, oh, yeah, hindi yun ang gamit ko, so what? Di ba? Eh sa akin, hindi naman, kasi nga dahil hindi ako marunong kasi nga low-tech nga ako, di ba? Oh, madam, makinig ka. ha? So, yung sa akin kasi, gusto ko yung simplicity, di ba? Yung lifestyle ko. I love my life. Yung gusto ko itong simple life. I can still go out with my family, with my friends, di ba? Na okay, may nagpapapicture naman, pero hindi nasisira yung araw mo. You can still enjoy yung sinasabi mong break for yourself. I love it. Yun yung gusto ko. Na, oo, hindi man ako yung sobrang bida lagi, di ba? In all the ano. Pero I guess kasi merong katapat na price yun eh. Di ba? That's true. Na hindi mo na may enjoy, ibig lang sabihin yung private life. Yes. Pero ito, 'di ba? I can have yung pareho, 'di ba? Sweet spot talaga. Sweet spot. Yeah. Yung balance. Get She to found enjoy her the best of balance. both worlds, Yes. 'di ba? Yun. Correct. That is a beautiful note to end on. Yay! Thank you. Thank you for having me. Thank you for coming over and chatting with us dahil episode 5 pa lang, may celebrity guest na tayo. So, we know you're very busy. So, No, thank you so much. Thank you okay so lang, much. grabe. Sabi ko nga, how can I say no to my sister-in-law? Yes. Mapilit Takot ko lang dyan. Yan ang totoong Clara eh. Siya yung totoong Clara talaga sa family namin. Agree ako doon. Ha? Totoo yan. Oo, but Agree. can I invite them also, yes, to please yes. visit That's Diner. It's along Santa Lucia Drive in Cainta, Rizal. You would see Christopher there every day. Ako hindi masyado, pero in special events, yes, I'm there. Try nyo po yung food namin. And of course, meron kaming mga performers, right? So, upcoming sila Lloyd O'Malley and marami pa pong iba at marami kakatapos na nila Ice Sigera and all. Yes. So, thank you for those who supported That's Diner. And soon, we'll have a show together ng husband si Christopher. Hindi mo pa yata alam to. Pero watch out na lang, hindi ko pa pwede sabihin yung title. Pero it's a cooking and talk show at the same time. So, Malamang siya yung cooking. Ikaw yung talk. Ikaw yung talking. of course! Ayun nga pala, nakalimutan ko. Baka masya kayo dito Kasi soon, I'll be releasing my single. Under Star Pop. Totoo nga, under Star Pop. Star Music. It's called Primera Contrabida. So the message is real talk to the real life villains of our lives. Or real life contrabidas. Yan. So, thank you, Sir Jonathan Manalo. And the love people it. behind Star Music and Star Pop
Imagine mo at 48, hindi ko akalain na mangyayari sa Bago buhay ko. pa, diba? So it's never too late, di ba? Yung kita mo, yung meron ka pang mga pwede palang gawin, di ba? Na hindi mo ina-expect. Ito yung mga unexpected blessing. So soon, sana po, abangan niyo po yan. My gosh. really Ayan. great. And of course, check out po my social media accounts. Ayan, I am Gladys Reyes in IG and Gladys Reyes page on Facebook, Real Gladys Reyes on TikTok. And of course, yung page po namin, yan, if you want a quality beauty and skincare, it's Capadosa Beauty Products main office on Facebook. Thank you so much, TLC, of the agenda. Thank you so much for this opportunity. We are so happy to have Wait, shout out to my mom-in-law, ayan, mother-in-law ko. Ayan, Mami Malu, hello. Hello kasama na kami ni Kikin. Baka susunod, a-acting na rin siya. Milestone to, ma. Milestone to, mother dear. Yes. Okay, kailangan gayahin mo si Miss Gladys sa kanyang pagsabi ng like, subscribe, go. Okay, Gawin go. mo. Kasi ito si hit the bell Pero as notification. Clara, as Clara. Sige, go. Don't Go, forget to like, subscribe, and hit the notification bell. Teka lang, bakit ang friendly? Dapat don't forget to hit the button. Mga ganon. Ganun. O, sige. Oo. Shucks, may To lesson like. tayo To dito. like. Ganito, ano sinasabi mo? Ano ulit sinasabi? Don't forget to, hit to like. Subscribe. Okay, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell. Now na. Ganon? Ganon. Ganon dapat, ha? Okay. Kaya mo yan. Game. Once in your Go life, to Nichi. maging... China-challenge mo ang pagiging Little Miss Philippines ko. Sige, go. Okay. Don't forget to hit like, subscribe, and the notification bell. Now na! Okay, very good. Thank you. Thank you so much. Thank you, thank you, so sis. much. Mwah. Thank you, thank you. Thank you.